Guys, oh. Dito na tayo guys, dito. Mga kasama natin guys. Yan, dyan tayo sasakay guys, oh. Basta kain. Sasakay tayo dyan guys. Kakain. Tapos may bilihan ng Pangasinan bis. Guys, oh. Yung mga binta nila guys. Si ma'am yung nagbebenta. Pangasinan bis. Guys, so sari-sari yung mga binta nila dito guys. Yung mga binta nila guys. Ayan. Ayan. Mga pasalubong guys, souvenir, pasalubong. Ayan. Ayan guys, kukulitin natin yung bantay guys. Yun. Umiikot na siya guys, natatakot siya. Kulitin natin siya guys. Hi ma'am, good morning. Taga saan po kayo ma'am? Saragosa po. Saragosa? Bulinaw? Ano pangalan niyo po ma'am? Maribik po. Si ma'am Maribik po. Maribik? Rubang po. Ha? Rubang. Tapos si kuya. Ano pangalan niyo kuya? Redilito po. Apelyido. Fernandez po. Okay guys. Shout out ka sa mga taga Bulinaw. Oo. Sila dito guys, mababait sila dito guys. Pag napadpad kayo dito sa Bulinaw guys, sa may Sungayan Grill dito, sila nagbebenta dito guys ng mga souvenir, pasalubong. Pagka napadpad kayo dito, wag niyong kalimutan na bumili dito bago kayo umuwi para matikman niyo yung mga iba't ibang pagkain nila dito guys. So ayan, marami oh. Pati mga bags, yun oh, sa taas. Yan. May pasalubong kayo. Okay. Ayan guys. Marami na. Maraming mga bisita guys. Yan. Yan sila guys oh. Ito na guys, dumating na yung boss namin guys. Yon si Engineer Jocelyn guys. Si Engineer Jocelyn alam guys, yung amo namin na mabait. Si Ma'am Julie. Boss namin guys. Yan. Sila yung boss namin guys. Bibigay ng namin guys, trabaho. Depender yung sasakyan ng guys. Service. Okay guys. Mag-vlog siya, umungulit tayo dito guys. Dito yung mga kasama namin guys oh. Nakaupo na sila lahat. Yung mga kasama namin guys oh. Gutom na rin sila guys. Lahat guys oh. Kasama namin lahat. Dapat nananap kayo. Ano yung malaki na ako? Blanco, halika. Oo, mahal. Ay, dalawang kamay. Sobrang ganda dito guys. Ganda siya dito guys oh. Yun oh. Guys oh. Guys, may kumakanta guys. Guys, kumakanta guys oh. Sasakay tayo dyan yung mamaya guys. Yan. Sa mga bangka na yan guys. Diyan tayo kain.
Diyan tayo kain guys. Ang mga bangka na yan. Diretso yan doon. Doon. Yes. Siserve na sila ng pagkain guys. Yan. May tubig ko guys. Okay guys, para sa mga nagtatanong guys, basahin nyo na lang yan guys. Yan yung ano nila dito guys. Babayaran. Tapos sa mga pagkain naman guys, yan na. Yan. Yan yung mga pagkain na naman nila guys. Yan yung ano sa river nila guys. Ayan guys, ayan na si Boss Bob guys. Paano Boss Bob? Tignan yan guys. Ayan sila guys. Ano mapagat? Ano kayo ng vlogger din namin? Sige. Ayan. Okay guys. May dumaong na isa guys. Yan marami ng gutom guys. Yan. Diyan tayo. Guys. Diyan tayo sasakay guys. Sa mga bangka na yan guys. Yan guys. Yes, linaw ng tubig guys. Guys, maraming isda doon guys. Okay guys. Yan. Nangungulit na naman tayo dito guys. Okay. 8 pumapasok sila ng 8 guys, pero nag-open sila ng 9. Tawagan na ko pa yung sila sa kanya lahat. Hanggang anong oras kayo, ma'am, nag-close dito? Ikaw, hanggang anong oras yung ano mo? Yung pasok mo? 8 to 7 p.m. Okay guys, si ma'am. Ano pangalan niyo ma'am? Jeremy. Ha? Jeremy. Jeremy. Apelido niyo ma'am? Rubang. Ha? Rubang. Robang. Si ma'am Jeremy Robang. Guys, 8 to 7 yung duty niya dito guys. Ikaw ma'am, ganun din yung ano mo ma'am? Pasok niyo rin dito ma'am? Anong pangalan niyo ma'am? Nicole Ann po. Nicole. Nicole Ann Gabatin. Ayan, si ma'am Nicole. Dito tayo sa Sungayan Grill. Pakita mo yung ano ma'am, tatak ng ano mo. Ano ma'am, mag-shoutout kayo sa mga viewers natin mo. Ano kayo sa mga viewers natin para pumunta dito sa Sungayan Grill sa Bulinaw. Wala silang masabi guys. Ayaw nilang mag-invite dito guys. Ayaw nila mag-invite guys. Ayun guys, si Pado. Laging busog yan guys. Basta may dumadaan sa harapan niya, busog yan. Guys.
Guys. Ayan si Pado guys, oh, kahit gutom na yan guys. Ah. Guys, oh. Basta may dumadaan sa harapan yan ni Pado, busog yan. Diretso sa tiyan yan. Sabaw na nga, may laman pa, sabi niya. Okay guys, sa tagal natin yung naghintay guys, makakasakay na rin tayo. Yan. Okay na daw guys. Yan na guys. Sakay na daw tayo guys. Tagal natin nagantay guys. Mga isang oras din siguro guys, yung paghihintay natin. Ito na guys. Dito na tayo guys, oh. Yan yung amo namin guys na mabait. Bait yan guys. Nagbibigay ng ano namin. Nagbibigay ng trabaho. Sige, sige. Hindi ka. O, sige. Dito ka. O, dito ka. O, yan. Okay, so, Ako, bye. Sige. Ako, bye-bye. Sige. bata na ano guys, malikot. Na guys, so, nakasakay na tayo dito guys, oh. Guys. Franco! Guys. Okay, wala pang pagkain. Pag nag-deliver ng pagkain guys, i-deliver dito yung pagkain guys. Yan po yung pagkain. Marami na guys. Hi Dab!